Maggenta ka na ng dalawang yun. Oh, ano? Ano, nababala na tayo? No. Warm down? Nakalaman kung saan natin. Ito, ayun yung red light. Yung move na yun. Nakala ko dadali ko yung bag. Ako din, ready na ako eh. Pwede na. Okay lang yung alam mo mga gamit. Pinahanap ko rin sa papas ko sa Galit. Iniwan lang ng pagkain. Nawala. Nawala yung lasing ko. Anong dinala mo, Joy? Anong dinala mo? Ikaw, anong dinala mo? Nagsa-charge ako, tinanggal ko lahat. Ikaw, anong dinala mo? Lumabas na ako. Ikaw, uy, ready? Oh my God! Nagsa-charge. Uy, nabalang din mo magkain. Kinabahan niya ako kasi hindi na iniisip. Ako nga din, feeling ko nga sila yung nagpindot. Trip. Sabi ko, wala ka pa malayan pa kami. Inisip ko din na si Lemra at si Enye. Pero maganda tong hotel na to ah. Pakita mo yung ano, meron silang nadedetect kung saan nanggagaling yung fire. Red light. Ano? Paano? Nagbe-video po kasi kami sa loob. Ayan o. Ang galing naman. Iilaw yung part na yon kung sakaling... May uso kasi yung gagawa natin mag-salar. Pack up na kami dito sa Hop-In Hotel. The view is nice. Ano masasabi mo? Ikaw muna. It's nice. Wala akong kilay, pero it's nice. It was amazing. Mag-rate ka over 10. I'll rate it 9. 9. Yung 10 kung may cinema 1. Priority talaga yung Cinema 1. Yung dalawa, ano masasabi nyo? Wow, may pag-e-emote pa dito. Oh. Ano masasabi nyo sa Hop-In Hotel? Ang ganda ng view. Pro hotel din. Talaga pa. yung card. Yung card, hindi nagana. Ayun, yung isang card. Kasi dalawa yung binigay nila. Yung isang card, hindi gumagana sa pinto. Pero may heater, okay lang. Yun, concern yung heater. Kasi syempre, Maganda yung banyo. May blower. papakita ko mamaya. Yeah, at nagamit ko yung blower. Thank you sa blower. Tsaka yung kama ang laki. Ayun, malaki yung Pang kama nila. family, pang barkada. Bang sports pa. Sports pa. Yung aircon kasi, automatic. Kumbaga, kahit kontrolin namin siya, automatic siya. May sarili siyang isip. So, ito yung TV. Nagamit namin, nanood kami ng Game of Thrones at... Ano ba yun? Kingsman. Tapos, yung pinapanood nyo kanina umaga? Walang nanonood. Binuksan namin yung TV, walang nanonood. Tapos ito, pag pinatay mo to, patay lahat. Tapos, I love this part of the place, yung mirror. Kasi when vanity strikes, yes. Tapos, ito pala, dalawa yung keycard na binigay nila. Yung isang hindi gumagana, sinalpak na lang namin dito. Useful naman siya dito. And then, kala mo, hindi babae yung mga nag-check-in. Nalinis silang may balloon. Ito yung CR. Yes, ayun. So, may naligo dyan. Bawal merong kasabay kasi kitang-kita ka. And then, the most helpful of everything is among everything is the blower. Kasi nga mga girls kami, so blower. Tapos, yung balloons, nag-party kasi kami hanggang dito sa loob ng mall. Gusto ko yung part ng CR na ito. Shower. Yun, may diretsong parang gusto mong mag-emote ng music video. Yun!
alis na kami dahil kailangan namin mag-check out ng 12 o'clock. Kung meron ka palang pera, manabi kang pera, kailangan mo pa ng safe. Yan. Tapos yung ref nila medyo maliit, pero okay lang, drinks lang naman nilagay namin dyan. So, ano ang rate nyo? Out of 10? 9 out of 10. 8.5 si Lizette. Ito, oh my gosh. Rate mo yung alak. 8. Hindi ka nalasing. 8 lang. Bakit? Ilan ba to? 8 ba yan? Oh my gosh. So, kung i-average yun, 8.5. Walang electric kettle! Yun, wala palang electric kettle. Pero feeling ko kasi pang business lang talaga to. Yung parang mag-overnight ka, tapos bukas may seminar ka, parang ganun. Okay, fine. Yun, thank you, Hapin Hotel. We enjoyed our staycation, our overnight, our birthday celebration. Sino tong Bye!